the man of action of Allen, the Vice Mayor of Allen, Honorable Christian Catasinolao, to be paired with our very own, walang iba kundi si Miss Salome. Tama ba ako? Ayan. Mrs. Salome. Ayan, hindi pala. To be paired with Miss Iluminada Salazar. Ayan. Walang iba. Once again, our third pair, walang iba kundi ang ating Vice Mayor, Christian Lau, to be paired with Miss Iluminada Salazar. Ating bigyan ng masigabong palakpakan naman dyan! Ayan, mahina yata. Parang gusto pang sumayaw. Huwag kayong mag-alala mamaya. Magdamag tayong sasayaw. Music, maestro! Parang naghahanap ng partner si Vice Mayor. Andyan ba? Yung partner, Ma'am May? Andyan. Music, maestro! Hindi pwede nga mag-awat-awat. Dapat music tulos. Ayan, ready yan. Hindi pwedeng hindi. Pair ng KURATSA, Vice Mayor Christian Lau, at Miss Iluminada Salazar.
Ating bigyan naman sa kabang palakpakan, Vice Mayor Christian Capitilaw at Sam Iluminada sa Lazar. Dahil dyan, susunod na ng ating pang-apat na